Mga kababayan, maligayang pagbabalik po ngayong araw po ng Lunes, October 21, 2024. Meron po tayong update sa ating minomonitor po na si Bagyong Christine. But before that, huwag niyo po munang kakalimutan na i-like at i-subscribe ang ating YouTube channel para lagi ko po kayong ma-update sa lagay po ng ating panahon at si minomonitor po natin na si Bagyong Christine. Sa ngayon po mga kaibigan ay nakapasok na nga po. Eto nga pong si Bagyong Christine or Tropical Depression Christine mga kaibigan na may estimated pong layo ngayon na 1,265 kilometers. Sinutumbok po ang direksyon po ng east of southeastern Luzon po mga kaibigan. So pinag-iingat po mga kaibigan dyan po banda no, sa may Luzon area, South Luzon, kasama na po dyan ang Bicol region. And as of now, meron po itong lakas na 65 kilometers per hour, malapit pa rin po sa sentro na may bugso pong pumapalo up to 80 kilometers per hour pa westward po ang kilos mga kababayan sa bilis po na 30 kilometers per hour. So mga kaibigan ko, ito yung sinasabi natin na patuloy nga po at mabilis ang pagkilos nito nga pong si Bagyong Christine mga kaibigan. Ayon po sa isa nating update no, ay naging ganap na na warning tropical depression at malaki ang tsasa na agad-agad pumalo po ito sa tropical storm mga kaibigan. Binabantay ang sama po yan ng panahon no, na nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. Direction po sa southeastern Luzon po mga kaibigan. At inaasahan ay base na rin po sa latest forecast track po ng Japan Meteorological Agency ay posible itong mag-landfall or mas lalo pang lalapit po mga kababayan. Take note po sa area po no, sa direction po ng northern Luzon, sa area po sa mga susunod po na araw. So inaasahan din itong lalakas at magiging isang tropical storm or malakas na bagyo mga kaibigan, ngayong araw po, posible pong bukas po yan, araw po ng Martes at Miyerkules. At mas lalo pa pong lalakas at magiging severe tropical storm mga kaibigan pagdating naman po ng araw ng Huwebes, October 24, 2024. So ngayon pa lamang po, inuulit ko po, pinag-iingat po mga kaibigan ang lalawigan po ng Luzon at Visayas area dahil po sa lawak ng kaulapan na nasasakop nga po nito nga pong si Bagyong Christine mga kababayan. Sa ngayon po, hindi pa ito masyadong nararamdaman yung epekto ng lakas ng kanyang hangin at pag-uulan. Pero pagdating po nito mga kaibigan, ng araw po ng Martes, Miyerkules at Huwebes mga kaibigan, doon po mas mararamdaman natin mga kaibigan. Dahil kung titignan nyo po sa ating forecast, ay napakalawak po ng kanyang nasasakop. Kung titignan nyo mga kaibigan, posible pong magtagal. Ito nga pong Bagyong Christine sa loob ng Philippine Area of Responsibility ng isang linggo. And hopefully nga, ito'y malusaw mga kaibigan. Pero kung titignan nyo sa ating track, ay sa araw pa po ito ng Sabado or Linggo, no, bago lumabas po ng Philippine Area of Responsibility. Ang pinapanalangin natin mga kababayan ay hindi na siya lumakas, do kahit mag-landfall siya or dumaan po sa Central Luzon mga kaibigan, hindi na sana siya maging isang category bilang isang super typhoon. So babalikan natin yan mga kaibigan. Sa ngayon po, no, ang forecast weather condition natin, apektado po tayo nito nga pong trap ng Tropical Depression Christine or Bagyong Christine. Ang area po ng Zamboanga Peninsula, BARMM, Sacsayhuayan, lalong-lalo na po mga kababayan ng Bicol Region, Northern Samar, Palawan, Aurora at Quezon. So inaasahan po ang bantaja ng pagbabaha sa mababang lugar at landslide po sa mga landslide prone area sa matataas na lugar. Asahan po natin ng maulap na kalangitan kayong umaga ng Lunes. Pagdating sa hapon at sa gabi, posibleng mahina hanggang sa malakas at malawak na pag-uulan ang ating aasahan dahil nga po sa trap nitong si Bagyong Christine. Sa area po ng Metro Manila at ilang bahagi po ng ating bansa mga kaibigan, asahan din natin ng masungit at maulap na panahon dahil po sa trap nito nga pong Tropical Depression Christine. So inaasahan natin na malawakang pag-ulan pagdating sa hapon, pagdating naman sa gabi no, mahina hanggang sa posibleng malakas na pag-ulan dahil po yan dito kay Bagyong Christine mga kaibigan. So ngayon pa lamang po mga kaibigan, tulad ng aking sinasabi, eto po yung bagyo no, or isa hanggang dalawang bagyo na papasok nga po ngayong buwan ng Oktubre. Kung titignan po ninyo sa ating pinaka-advanced weather forecast, hindi
lamang po si Bagyong Christine ang ating minomonitor. Dahil meron ding isang low pressure area na nung mga nakarang araw na ating minomonitor pa mga kaibigan. And hopefully, maliit naman ang chance nito na pumasok sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero hindi po inaalis ang mga posibilidad na ito'y dumireksyon at hatakin nga po nitong si Bagyong Christine. So maging handa at maging alerto na lamang po tayo sa lagay ng ating panahon. So yan lamang pong ating update. Manatili tayong inform, naka-like at naka-subscribe. And syempre, importante, naka-hit ang notification bell para notify kayo lagi sa lagay ng ating panahon. Maraming salamat, magandang umaga po mga kaibigan.